Noong panahon sa makislap na mundo ng showbiz sa Pilipinas noong dekada 80, kung saan ang mga matinee idol ay hinahangaan at ang mga aktres ay sinasamba na parang reyna, isang pag-iibigan ang namuo, isang kwentong puno ng alab, tapang at pagsubok, parang eksena mula sa isang pelikulang patok sa takilya. Dito nagsimula ang kwento ni na Albert Martinez, isang baguhang heartthrob, gwapo at mapangakit, at si Lizelle Mulak Sumilang, isang tunay na prinsesa ng industriya. Ang kanyang ina ay walang iba kundi ang batikang aktres na si Amalia Fuentes, isa sa pinakamaningning na bituin sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Masasabing si Lizelle ay isinilang sa yaman, kasikatan at marangyang buhay. Nag-cruise ang mga landas ni na Albert at Lizelle noong 1984 sa pelikulang Ibulong Mo sa Puso, isang proyektong produce mismo ng ina ni Lizelle. Sa isang titig, isang ngiti, isang masidhing damdamin ang nabuo sa maikling panahon. At bago pa nila namalayan, tuluyan na silang nagmahalan ng wagas. Ngunit, ano nga ba ang isang dakilang pag-ibig kung walang pagsubok o hadlang? Sa kanilang kwento, ang pinakamalaking hadlang ay si Amalia Fuentes mismo. Bilang ina, may malalaking plano siya para kay Lizelle. Kabilang na doon ang isang engrandeng movie debut, sana noong 1985. Pero, ang pag-ibig ay hindi nagpapasakop sa plano, lalo na kung ito'y isang pag-ibig na mapusok, matapang at handang paglaban. At sa pinakadramatikong paraan, ginawa ni Lizelle ang hindi inaasahan. Tumakas siya kasama ni Albert, hindi lang sa ibang syudad, hindi lang sa isang lihim na tagpuan, kundi hanggang sa Las Vegas. Doon sila nagpakasal, lumayo sila sa lahat, sa kanilang karera, sa kanilang mga kaibigan, at sa makining na mundo ng showbiz sa Pilipinas. 6 na taon silang namuhay ng tahimik sa Amerika, nagpatakbo ng therapy clinics, pinalaki ang 3 anak, at nabuhay ng malayo sa kinang ng kamera. Ngunit, ang tadhana ay may ibang plano. Hindi nagtagal, muling nanawagan ang sining, at muling bumalik si Albert sa harap ng kamera. Muli, unti-unti niyang binuo ang kanyang karera hanggang sa siya'y maging isa sa tinuturing na pinakamahusay na aktor sa industriya. Samantala, si Lizelle at ang kanyang ina ay muling nagkasundo. Ngunit, sa panahong akala nila'y natagpuan na nila ang kanilang happy ever after, dumating ang isang malupit na pagsubok. Noong 2008, natuklasang may breast cancer si Lizelle. Matapang niyang nilabanan ito at nagtagumpay. Ngunit, bumalik ito noong 2011. Mas malala at mas mabagsik. Stage 4 lung cancer. Pero, hindi kailanman sumuko si Albert. Ginawa niyang lahat. Nagtrabaho ng lubos, ginamit ang bawat koneksyon, nagdasal, at ipinaglabang wag sanang maagaw sa kanya ng kamatayan si Lizelle. Ngunit, ang tunay na pag-ibig ay hindi lang tungkol sa paghawak ng mahigpit. Ang pagmamahal din ay tungkol sa pagpapalaya. Sa huli, sa isang huling pagpapakita ng tapang, pinili ni Lizelle na ihinto ang pagpapagamot. Alam niyang lumaban siya ng buong lakas. Alam niyang ibinigay niyang lahat. Sa piling ng pamilya at mga mahal sa buhay, pumanaw siya noong 2015 at tuluyang iniwan si Albert na bagaman naghihinagpis at wasak ang puso, puno pa rin ng walang katapusang pagpapasalamat sa pag-ibig na kanilang pinagsaluhan. Hanggang ngayon, sa tuwing tinatanong si Albert sa mga panayam tungkol sa kung muli ba siyang iibig, simple lang ang kanyang sagot, masyadong mahirap punan ang iniwang puwang ni Lizelle sa puso at buhay ko. Sa halip na humanap ng bagong pag-ibig, ibinubuhos niya ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga apo. Sinisigurong lumaki sila ng maayos at may magandang asal sa kapwa. Bit-bit ang mga prinsipyong bumuo sa kanila ng namayapan niyang asawa. Pagmamahal, katapatan, at sakripisyo. Tulad ng kwento ni na Albert at Lizelle, may mga kwentong pag-ibig talaga na hindi kailanman nagtatapos. Nananatili ito sa mga alaala. Nabubuhay ito sa mga kwento.
At tumitibok ito sa mga pusong minsan nang nagmahal ng walang takot, ng walang pag-aalinlangan. At kung bibigyan ng isa pang pagkakataong mabuhay at magmahal muli, alam na ni Albert ang kanyang pipiliin. Si Lizelle pa rin hanggang sa huli.